may pupuntahan ako. Samahan niyo ako. 5 minutes later. Kung gagawin yung types of shot ng camera, angle at point of view. So medyo mainit pa. Kaya maya-maya ako gagawin. 5 minutes later. So ayun. So dito ko nga sana gagawin yung types of camera, yung shots ng camera, yung point of view, angle. So habang ako'y naghihintay na lumilom, so lumapit sa akin si Kuya Jimmy. At gusto daw niyang makausap, so shout out kay Kuya Jimmy ng Ambulong, Batangas. So binidyo ko lang to para sa kaligtasan ko. Kasi mahirap na magtiwala eh pag hindi mo kilala ang tao. So ayun, bali kwentuhan lang kami about sa buhay, about sa mga presidente, kung sino nga ba daw ang gusto kong president. So sa ngayon sabi ko BBM, dahil kumbaga yun na yung napili ko eh. Kung anong maitutulong nila sa bayan, kung paano mapaunlad ang ating bayan sa magagawa nila. Kumbaga, ang mahalaga ay nagtutulungan at nagkakaisa. Tapos, naitanong din ni Kuya Jimmy kung ano daw ang gusto ko sa isang partner, kung magkakaroon daw ng partner. So, ang sabi ko, hindi ko kailangan ng maganda o may itsura kasi kumukupas yun. Ang sabi ko, ang kailangan ko ay yung kaya akong samahan, hindi lang sa hirap at ginawa, kundi sa mga pagsubok, problema sa buhay. Ang kwentuhan namin ni Kuya Jimmy, tumagal ng 2 minuto. So, mahaba din yung pagkukwentuhan namin. So, ayun. Welcome na welcome daw ako sa lugar nila. Tinanong niya ako kung ano daw ang ginagawa ko doon. Sabi ko, naggagawa ako ng video, mga picture, assignment ba sa school. Ayun, pagkatapos nga ng aming kwentuhan, umuwi na rin ako kasi 2 picture lang naman yung kailangan ko. Ang picture na hindi ko pa nagagawa, sa Biyernes ko na lang gagawin. Maghahanap muna ng magpipicture kasi walang magpipicture, walang mga kontak, mga busy. Sabi sa akin ng iba, pag sila daw ang may kailangan, tinutugon ko agad. At pag ako naman daw yung may kailangan, hindi ko raw maaasahan sila. So ang sagot ko naman, hindi ko alam kung ganun nga. Kasi hindi naman ako nag-iisip ng ganun, na pag sila ang may kailangan, tinutugon ko, pero pag ako naman yung nangailangan, sila yung mga wala. Marami ang nagsasabi na isa ang sasamahan ka pag meron ka, at isa naman ang sasamahan ka pag walang wala ka. So minsan nakakapag-isip din ako ng mga ganun. Pero sinasabi ko na lang sa sarili ko na ayokong mag-isip ng mag-isip. So ganun pa man kung sino yung mag-stay o manatili sa atin, sila yung totoo. Kung para sa atin talaga, ang isang bagay, mag-i-stay at mananatili yan. Marami din ang nagsasabi na huwag daw nating ipagpilitan ang sarili natin sa mga taong ayaw sa atin. Dahil para lang daw tayo nagpapasok ng elepante sa refrigerator na hindi naman kasya. So may mga nagtanong din sa akin na ibang tao
kung bakit daw ako nag-i-stay sa isang bagay. Sabi ko naman, nag-i-stay tayo sa isang bagay, kundi para pasalamatan ang isang bagay. Kasi sa buhay natin, matuto tayong magpasalamat anumang biyaya ang dumadating sa atin. Yung mga bagay na meron tayo, pangarap ng iba. So, matuto tayong magpasalamat dahil meron tayo. At huwag nating kakalimutan na makontento sa isang bagay na meron tayo. Kundi tayo'y magpasalamat dahil lahat ng bagay na meron tayo ay biyaya ng Diyos, at ang Diyos lang ang pinagmumulan ng lahat ng bagay.